Magandang araw mga bata! Ako si Ma'am Regine, ang teacher mo sa math. Sa video na ito ay ating bibigyang kasagutan ang katanungan ng ating mga mag-aaral na grade 7, paano nga bang sinasagutan ang mga learning tasks sa module. This video is focusing on the week 7 of the 4A QuBe MELC-based module for grade 7 mathematics under quarter 1 lesson 7. Meron na rin akong ginawang video patungkol rito, real numbers, at ito ay mapapanood nyo na sa ating YouTube channel, ang teacher mo sa math. Week 7 of the grade 7 mathematics module is all about real numbers. At meron tayong tatlong learning tasks na ating kailangang i-accomplish para sa week na ito. Learning task 1 ay nasa I part or introduction. Ito ay matatagpuan sa page 29. Ang learning task 2 naman ay nasa E part. Nito ay nasa page 33. At ang learning task 3 ay nasa A part or assessment. Ito ay nasa page 34. Magdako naman tayo sa ating learning task 3. Ito ang ating makikita sa module for learning task 3. Nahati ito sa dalawang bahagi. Sa una ay makikita natin ang Venn diagram of real number system at sa pangalawa naman ay mga word problems. Sa unang bahagi ng learning task 3, makikita natin ang Venn diagram of real number system. Nasa loob nito ang mga subsets of real numbers. Inside each set and subsets, write at least 5 examples of each kind of numbers. Dito sa unang bilog, sa pinakamaliit, ito ay tumutukoy sa mga natural numbers. Magbibigay ka ng 5 examples at isusulat mo iyon dito sa loob. Ganon din sa whole numbers, magbibigay ka rin ng 5 examples, isusulat mo sa loob ng whole numbers. Ganon din ang gagawin sa integers, rational numbers, at irrational numbers. Kada subset or kada set ay magbibigay tayo ng 5 example, isusulat natin sa loob ng kanilang bilog. I would recommend that you also watch our video about real numbers. Dahil sa video na yon, while we discuss each subset of real numbers, we are also giving out examples. Sa ikalawang bahagi naman, meron tayong 5 word problems. Meron akong example para sa 5 ito. Panoorin natin ang video na ito. Word problem. It took Jose 1/3 of an hour to complete his math homework on Monday, 2/4 of an hour on Tuesday, and 2/5 of an hour on Wednesday. How many hours did it take Jose to complete his homework all together? Ito si Jose, ito ang kanyang schedule nung siya ay gumawa ng kanyang math homework. On Monday, sa 1 oras, gumawa siya ng 1/3 of an hour. Noong Tuesday, 2/4 of an hour. At nung Wednesday naman ay 2/5 of an hour. Ang tanong bale ay, ilang oras ni Jose natapos yung kanyang math homework? That is why we need to add all these fractions together. 1/3 plus 2/4 plus 2/5. Yun ang ating aalamin. Itong tatlong fraction na ito ay may iba't ibang denominators. Therefore, they are dissimilar fractions. At ang ating step lagi para sa mga dissimilar fractions ay to change them into their equivalent fractions na may pare-parehong denominators para maging similar fractions sila. Para magawa natin yun, for step 1, we always need to find their LCD. LCD ng mga denominators na 3, 4, and 5. List down the multiples of 3. List down the multiples of 4. At ng 5. Napakaraming mga multiples ng 3, 4, and 5. Pero pwede ka nang tumigil kung nakita mo na yung pinakamaliit na common na multiple sa kanilang tatlo. In this case, lahat sila ay pare-parehong may 60. Therefore, the LCD of 3, 4, and 5 is 60. Alam na natin yung LCD. Itong LCD na ito ang gagamitin nating denominator nilang tatlo para sa kanilang equivalent fraction. Start tayo kay 1/3. Gamitin natin denominator niya si 60. Alam naman natin yung process kung paano tayo kukuha ng equivalent fractions. Divide natin si LCD by the denominator and then pataas, multiply natin kay 1. Kaya naman si 1/3 ay katumbas din ni 20/60 dahil 60
divided by 3 is equal to 20. 20 times 1 is equal to 20, then copy the denominator. 1/3 and 20 over 60 ay equivalent fractions. Next, punta naman tayo kay 2/4. 60 divided by 4 is equal to 15. 15 times 2 is equal to 30. Kaya 2/4 is equal to 30 over 60. Punta naman tayo kay 2/5. 60 divided by 5 is equal to 12. Times 2, it's 24. Kaya naman 2/5 is equal to 24 over 60. At dahil alam na nga natin yung kanilang mga equivalent fractions, sila ay mga similar fractions na, it's time for us to go to step 2, adding similar fractions. I-add lang natin sila all together, 20 plus 30 plus 24, and then copy their common denominator, 60. 20 plus 30 plus 24 is equal to 74, and the denominator is 60. Now, 74 over 60 is an example of an improper fraction. I-convert natin siya into mixed number para malaman natin kung ilang oras nga ba talaga na kumpleto ni Jose ang kanyang math homework. Di-divide lang natin siya. 74 ay nasa loob ng division line dahil always nasa loob ang numerator at ang denominator ay nasa labas. 74 divided by 60 is equal to 1. 1 times 60 is equal to 60. 74 minus 60 is equal to 14. 1 ang kanyang whole number, and then yung 14 na remainder ang gagamitin nating numerator niya, at 60 ay kukopihin lamang natin yung denominator natin. Kaya naman, 74 over 60 is equal to 1 and 14/60. Kaya sa tanong na kung ilang oras na nga bang nakumpleto ni Jose ang kanyang homework ay 1 and 14 over 60. Isang oras and 14 over 60. Or ito ay 1 hour and 14 minutes dahil sa isang oras meron tayong 60 minutes. Ibig sabihin ng 14 out of 60, sa 60 minutes, meron lamang nakuha na 14 minutes si Jose. Therefore, ang kanyang math homework ay natapos niya ng isang oras at 14 minutes. 14 minutes out of 60. Jose studied for 1 hour and 14 minutes. Another word problem. There are 60 students in a class. 3/5 of them are girls. How many girls are there and how many boys are there? Let's use an illustration to help us visualize on how to solve this word problem. Meron tayo ditong 5 blocks dahil 5 yung ating denominator. Ang total natin na 60 students ay hahatiin natin into 5 dahil ang ating denominator ay 5. And then 3/5, 3 out of 5 ay girls. Kaya naman, ang natitirang 2/5 ay boys. Para ating masolve ang word problem na ito, ay uunahin muna nating alamin kung ano ba yung value ng kada block na ito since hinati yung 60 sa 5. Yung isang block na ito ay pwede natin consider as 1/5. So, ito ay 5 1/5. 1/5 plus 1/5 plus 1/5. Tatlong 1/5 ay 3/5. Dalawang 1/5 ay 2/5. 3/5 plus 2/5 ay 5/5. 5 over 5, isang buo, representing the total number of 60 students. Una natin nga alamin ay, what is the value of 1/5? Ilan ba yung value nitong isang block na ito? 1/5 of 60 is 12. Paano natin nakuha yung 12 as our answer? We need to multiply 1/5 to 60. 60, when converted into a fraction, meron siyang invisible na 1 sa ilalim niya, acting as its denominator. Kaya multiply natin sila as is. 1 times 60 is 60, 5 times 1 is 5. Ang sagot natin pag minultiply natin ang 1/5 at ang 60 ay 60 over 5. That is also 60 divided by 5. 60 divided by 5 is 12. Kaya naman, 1/5 of 60 is 12. Each block includes 12 students. Unahin natin ngayon yung girls. 3/5. Ang 3/5, tulad ng nabanggit natin kanina, ay tatlong 1/5. So, ito ay tulad din ng pag-a-add ng tatlong 12. Ito yung parte ng girls, 3/5. Or, pwede rin na 3 times 12. Because 3 times 12 is 36. 3/5 of 60 is 36. Paano naman nakuha ito?
Multiply din natin. 3/5 times 60. 3 times 60 is 180. 5 times 1 is 5. 180 divided by 5 is 36. Therefore, we can say that there are 36 girls. Out of 60 students in a class, 36 of them are girls. Punta naman tayo sa boys, 2/5. Ang 2/5 ay dalawang 1/5. So, pwede natin gawin na ito ay 12 plus 12. Or pwede rin na 2 times 12 which is 24. Paano nakuha ang 24? 2/5 of 60 is 24. Multiply natin 2/5 and 60. 2 times 60 is 120. 5 times 1 is 5. 120 divided by 5 is equal to 24. Therefore, there are 24 boys. Out of the 60 students in a class, 24 of them are boys. 3/5 plus 2/5 is equal to 5/5 or 5 over 5, isang buo. Kaya naman, 36 girls plus 24 boys ay equal to 60 students in all. Another word problem. One day in Baguio, the temperature went from -3 degrees Celsius to 9 degrees Celsius. What is the change in temperature? Aalamin natin yung pagbabago nung temperature. Ang una nating temperature ay -3 degrees Celsius at yung pangalawa ay 9 degrees Celsius. Aalamin lang natin yung pagbabago ng temperature kaya magsusubtract tayo. 9 degrees Celsius ang ating second temperature. Isusubtract lamang natin o ibabawas natin yung ating first temperature which is -3. Bakit naging +12 ang sagot? Yun ay dahil ang rules natin for subtracting integers ay, first, we need to change the sign of the subtrahend. Between 9 and -3, ang ating subtrahend ay -3. Ang -3 ay yung number na ibinabawas mula sa isang number. Ang 9 ay isang minuend, siya yung binabawasan. Kaya si subtrahend na -3 ay gagawin nating +3. Next, pag tayo ay nakapag-change na ng sign ng subtrahend, nabaliktad natin yung sign niya, it's time for us to proceed to the rules of addition. Kaya from minus, magiging plus na ito. Therefore, meron na tayong 9 plus +3. To add integers with common signs, add them together and copy their common sign. Since itong dalawa ay pareho ng positive, 9 plus 3 is 12. Ang 12 ay positive din dahil pareho ng positive yung ating ina-add. Therefore, the change in temperature in Baguio is 12 degrees Celsius. The word problem. Angie cleans 1/4 of the yard. Alex cleans 1/3 of the remaining. What fraction of the yard is left unclean? Kaya naman ito si Angie at si Alex, so naglilinis sila ng kanilang yard. Mag-focus muna tayo sa parte ng yard na nilinis ni Angie. Angie cleans 1/4 of the yard. Using an illustration to help us visualize on how to solve this word problem, out of 4, kasi 4 ang ating denominator, 1/4 ay nilinis na ni Angie. The remaining is 3/4. Ito yung hindi pa nalilinis ni Angie. Out of the remaining 3/4 na hindi pa nalilinis ni Angie, si Alex ay tumulong na maglinis din. Alex cleans 1/3. Ito yung ating illustration. Nahati sa 3 dahil 3 yung ating denominator. 1/3 ay nilinis ni Alex. Therefore, may natitira pang 1/3. Paano natin ngayon malalaman kung ilang parte ng 3/4 ang nalinis ni Alex? We need to get 1/3 of 3/4. Dahil 1/3 yung nilinis ni Alex at ang natitira ay 3/4. We need to multiply them together. 1/3 multiplied to 3/4 is equal to 3/12. Reduced into its simplest form, 1/4. Paano nga ba natin nakuha yung 1/4? Kinuha natin yung GCF ng 3 and 12 and then we divide the GCF which is 3 to both the numerator and the denominator kaya tayo may 1/4. Therefore, Alex cleaned 1/4
of the remaining uncleaned yard. Out of 3/4, ang nilinis daw ni Alex doon ay 1/4. Kaya yung unclean part of the yard ay 3/4 minus 1/4. 3/4, ito yung naiwan pa na hindi nalilinis ni Angie. 1/4, kaya tayo nag-subtract kasi yung 1/4 ay nilinis na ni Alex. Therefore, may natitira pang 2/4 or reduced to its simplest form ang 2/4 ay magiging 1/2. Therefore, 1/4 plus 1/4, 1/4 na lininis ni Angie at 1/4 na lininis ni Alex ay magiging 2/4 or 1/2 din. 1/2 of the yard is already clean. Ito yung nalinis na nilang dalawa. Kaya naman, 1/2 of the yard is left unclean. Since ang tinatanong dito ay kung ilang parte nung yard ang hindi nalinis. At ganyan natin mga bata kung paano sasagutan ang mga word problems. Isa-isahin lang natin sila in summary. For number 1, ang kailangan natin ditong gawin ay i-add itong mga fractions na ito. Dahil sila ay dissimilar fraction, ibig sabihin magkaiba ang kanilang denominator, we need to change them first into their equivalent fractions para maging similar fractions na sila. At sila ay ating may pag-add na. Sa number 2 naman, kung meron tayong 60 na total students in a class at 3/4 ang babae, ang tanong ay, ilan ang mga lalaki sa class na ito? For number 3, change in temperature lamang, we need to subtract -2 degrees Celsius from 8 degrees Celsius. Tandaan ang ating rules for subtracting integers. First, you need to change the sign of the subtrahend, then proceed to the rules of addition. Dapat between -2 and +8, alam natin kung sino sa kanilang dalawa ang subtrahend. Between -2 degrees Celsius and +8 degrees Celsius, ang first temperature natin ay si -2 degrees Celsius muna. Pangalawa, si 8 degrees Celsius. Para malaman natin ngayon kung ano ang difference ng temperature mula -2 degrees Celsius to 8 degrees Celsius, isasubtract natin si -2 degrees Celsius, ating first temperature, mula kay 8 degrees Celsius na ating pangalawa. Therefore, kung si -2 ang ating ibabawas mula kay 8 degrees, si -2 ang ating subtrahend. Ang subtrahend ay ang number na ibinabawas mula sa isang number. -2 iyon. At ang minuend naman ay isang number na binabawasan, iyon ay si 8 degrees. Dahil alam na natin na si -2 ay ang subtrahend, first rule in subtracting integers is to change the sign of the subtrahend. Kaya from -2, gagawin natin itong positive. And then, once na ma-change na natin yung sign ng ating subtrahend, we can now proceed to the rules of addition. Kaya instead of minus, magiging plus. Meron na tayong 8 plus +2. Yun ay ating magiging sagot dito sa number 3, tulad nung nakita natin sa video. Don't forget na i-attach ang ating unit of measurement, degrees Celsius. Para sa number 4, find the difference. Pag sinabing difference, this is the result of subtraction. Kaya magsasubtract tayo for number 4. Tulad ng ating process na ginawa sa number 3, ibabawas natin yung -485 dahil siya ay subtrahend mula kay 29,028 feet dahil ito ang minuend. Apply the rules of subtracting integers. Number 5 naman, ito ay fractions. Ang ibibigay dito na fraction ay iyong hindi nalinis na parte ng yard. Meron naman ako example about this. Ganun yung ating gagawin na proseso. And that's it for our video for today, mga bata. Hangad ko na natutunan mo kung paano mo nga bang sasagutan ang mga learning tasks sa module. Please subscribe to my YouTube channel, ang teacher mo sa math, for more contents regarding grade 7 mathematics. Also, like and share this video para mas marami pa akong grade 7 na mga bata ang maabot at maturuan dahil ako si Ma'am Regine, ang teacher mo sa math.